What's up mga ka-Janjan? So, today we're going to harvest some eggs in MonaPhlore's poultry. So, ito yung mga na-harvest na at na kilo na. So, may large, medium, small, pullets, and peewee. So, I'll be putting my mask and we'll be going to the poultry house kung saan tayo magkakolek. So, let's go! Okay, yan. Ito na po yung mga nakolekta natin, no? So, ito yung pinakamalaking nakita ko. And ang gagawin na lang po dito is titimbangin gamit ang timbangan na may timbangan pala ang mga itlog na sa aking pag-aakala ay sa size nito nauuri ay I don't know. So, ito yung timbangan niya. Merong peewee dito, pullets, small, medium, large, extra large, and jumbo. So, this is grams. So, yung peewee na tinatawag, yung pinakamaliit na itlog is 40 to 45 grams. Then, I think 46 or hindi, 45 to 50. Ano ba yun? Wait, paano ba to? I think 40 to 44 is yung peewee, as in 45 to 59 is pullets, 50, basta ganun siya. Tignan nyo na lang. So, dito po kami nagbabase sa size or sa grams. So, hindi siya sa size pala, sa kilo, sa timbang. Okay, guys?
So kapag nagtaka kayo kung bakit parang magkapareho naman sila ng size pero small yung isa, medium yung isa, kasi po sa timbang. So maaring ano ba to? Maaring yung small is 54 and yung medium is 56. Talagang medyo magkapareha sila ng size pero iba po yung timbang. So let's see, fun fact for everyone. And then ano pa ba ang maaari kong ipakita sa inyo lahat. So I think nakita niyo na to kanina. This is the trays. So there are 30 slots in one tray. And these are the trays. And ano pa ba? Hindi ko na alam. So yun lang mga ka-John. Ito po so yun lang. Bye.